my channel! It's Chili! Playing time kami ng mga dog ko. Si Dina to, si Dina. Taba na, taba na, taba. Sino taba? Si Malangga. Ay, si Malangga. Ay, ang diwa na Malangga. Bakit mo ang diwa yun? Ang diwa yun? Hindi kiat. Yan kayo mga dog ko. Kasi, kiat. Hindi lang eh. Hindi mo lang eh. Yan yung dulong. Si Malangga, ikaw si Dina. Dina lang pala ba yun? Ali lagutin. Ali lagutin. Ali lagutin. Ali lagutin. Sino si Duway? Ay, Luso. Ah, Duway na na. Dito ka dito. Dito na daw. Suyo. Si Luso ah. Dito na dito. Ali na kote. Ali na kote. Ali ni Malangga. Hindi na Malangga si Duway no. Hindi na Malangga. Hindi na Malangga. Ha? Hindi na Malangga. Hindi na Malangga. Si Duway, hindi na Malangga no. Duway. Si Luso. Ayaw pa. Si Luso. Si Luso. Ese si Luso. Ese si Luso. Ese si Luso. Alitin, alitin, alitin. Di, alitin.